Luto na guys ang ating noodle recipe. Good morning, good morning, good morning. Here we are again, ready to cook. And our menu is right here in front of us. Yes guys, once again, welcome to our YouTube channel, Romily Chua. Isang noodle recipe ang ating ihahanda guys para sa araw na to. Kasi masarap humigop ng mainit na sabaw. Tag-ulan na guys, tag-ulan na. Eto guys ang ating mga sangkap sa ating noodle recipe. We have shrimp, pork belly, atay balunan ng manok of course, and ang ating mga panggisa. Alam nyo guys, lalagyan ko ng patola. Ayan, ang ganda. Babalatan pa natin yan maya-maya. Luto na ang sahog guys. Lagyan na natin yung noodles. Mamaya lagyan natin ng sabaw para soup na to. Noodle soup. Haluan ko rin ng sayote guys. Ito, lagay na natin. Magdagdag tayo ng sabaw guys. Mas masarap yung sabaw niya. There you go. Ayan guys, nakulo na. Lagay ko na yung patola. Oh, sarap. Saglit na lang guys. Luto na to. Ayan oh. Luto na guys ang ating noodle recipe. Ayan. Kain na tayo.